So yun guys, what's up sa inyo mga katuod? Matagal-tagal din ako hindi nakapag-vlog ulit. So, today, ang gagawin natin ngayon ay bike review. So guys, ito yung bike na i-review natin ngayon ay Sunpeed Rule 27.5. Muna ako magsimula, please like, comment, and subscribe muna tayo dyan mga katuod. So guys, marami na rin naman ako napalitan dito sa bike na to. Kasi matagal-tagal ko rin hindi ito na review, matagal-tagal na rin itong nagamit. So ayan. Marami na rin na bago dito eh. Dala ng upgrade. So guys, simulan natin ng bike check. So guys, ayan. Ito ang frame ng Sunpeed Rule 27.5. Maganda yung frame niya. Maganda yung pagkakaslope. Ayan. Maganda. Yan. Actually, size ano siya eh, size large. Yan, size 19. Hindi ko alam kung medyo makikita ba. Ayan. Size 19. So, malaki. Malaki yung frame sa akin. Ayun. Maganda yung colorway ng frame. Ayun. Silver blue. Maganda. Ano siya? Aluminum alloy products. Yan. Etong frame na to ay naka-inner cable siya. Yan. Etong side na to para to sa FD. Kaso wala naman akong FD. Pero yung kabilang side niya ay para sa RD. Inner cable na siya. Kaya maganda. Di gaanong madumihin sa hindi masyadong kita yung mga cables. Pero ito lang yung preno lang sa likod. Yan. Tsaka maganda yung pagkakahulman ng frame. Mukha siyang carbon. Ayan o. Smooth na smooth. Maganda. Ayan. Kaya nung unang beses ko itong nakita, sabi ko parang ang ganda naman na ito. Kasi, mukha siyang carbon. Ayan. Kaya recommended talaga yung frame na to. Pati nga rin dito, parang carbon na rin siya. Kaya panalo. Ang size ng seat post ay 30.8 at may haba na 483 mm. So mahaba siya. Ayun. Next ay ang air fork 27.5. Ayan. Marami na rin gas-gas. Dala ng mga side-side. Di maiwasan. Yan. Ayun guys, ABS nya. Adjuster ng lockout siya. Ayun. Pag sagad siya dito, nalock na siya. Pero pag sagad dito, hindi siya nakalock. Maganda pa naman ang play niya. Tingnan natin. Maganda ang play niya. Kahit stock air fork lang siya. Next natin ay ang crankset. Ang crankset ng stock ng Sunpeed ay ano to? Zephyr. Zephyr siya guys. Ayan. Zephyr? Ewan ko kung anong tamang pronunciation. Please correct me if I'm wrong. So, ang aking chainring ay Decas 3060 at 104 BCD. Yan. At ang bottom bracket niya ay stock din ng Zephyr or Zephyr.
Yan guys. Actually, hindi yan yung hindi yan yung stock na chainring nito. Bumili lang ako ng bago kasi need lang palitan. Yun. Next natin ay ang cogs. Ang cogs nito ay sugek. Yeah, sugek. 1142 teeth. 1142 teeth siya, guys. So, yun. Next naman ay ang RD na Altus. Kakaibang RD na Altus to. Dito yung mga nabibili natin na tig 900 plus. Yan. Altus. 9 speed. Long cage. Next naman ay ang chain. Yan. Ang chain ko ay Shimano. 9 speed. Actually, napalitan na rin yan siya. Hindi yan yung original na chain. Kasi need lang din palitan. Maganda naman ang performance nitong chain na to. Bago pa. Mas may re-recommend ko siya na gamitin itong chain na to kaysa sa stock niya. Syempre kahit naman sino, 'di ba? Yun, maganda ang chain na to. Shimano HG 9 speed. Next naman ay ang tires nitong stock ng Sunpeed ay Chaoyang 27.5 tires. At ang size ng gulong na to ay 27.5 by 2.10. Malaki siya. Yun, ang laki ng knobs. Makunat siya sa daan. I mean sa road, sa patag, ganun. Pero sa trail, sulit, maganda gamitin. Pero yun lang kasi, stock lang siya kaya medyo bigat pa. So, need palitan. Ganon din sa front, Chaoyang 27.5, 2.10. Next ay ang saddle. Ang aking saddle ay WTB. Actually, hindi rin ito yung stock na saddle. Pinalitan ko lang din. WTB siya. Pina-upholstery ko lang. Yun. Next natin ay ang brake set. Shimano non-series. Maganda gamitin ng non-series, guys. Kung gusto mo mag-hydraulic, guys, na brakes, may re-recommend ko ang non-series na Shimano. Kasi siya, mura lang. Di ko yung price hindi ko actually kabisado yung price. Pero may re-recommend ko siya pag gusto mo mag hydraulic na mura lang, recommended ko yung non-series na Shimano. Next ay ang Altus na shifter, 9 speed. Tugmalan din siya dun sa 9 speed na Altus na RD. Next, ang headset niya. Ginea. Di ko pa ito napapalitan kasi wala pang budget. Okay pa naman siya gamitin. Smooth pa. Yan. Next naman, guys, ang Zefal na battle cage. Actually, binili ko lang siya na brand new. Hindi siya kasama sa stock bike. Etong Zefal na battle cage ay maganda gamitin kasi yakap na yakap siya sa saddle, sa canteen o sa water bottle natin. Kaya safe siya sa gamitin. Next naman ay ang labi system. Actually, napalitan na rin talaga. Halos yung iba naman eh. Ayan. Labisi na stem. 890 mm, negative 7, mali pala, negative 25, yan.
Okay siya gamitin, guys. Lalo na pag gusto mo aero yung pwesto mo. Okay gamitin siya. XC setup, mga ganun. Okay na okay. Last natin guys ay yung hub na Aeroic AM 9.5 6 poles. Actually upgraded na rin to eh. Napalitan ko na rin. Hindi na siya stock hubs. Yan. Napalitan na yan. May ano siya, maganda gamit yung Aeroic na hub. Di siya ganun kaingay, pero maganda gamitin kasi matibay. Sound check, AeroicHub. Ayan, tunog mayaman siya guys, maingay. Pero di rin siya gaano maingay kaya maganda gamitin. So yun guys, may recommend ko tong bike na to para sa mga budget bikes lang siya. Ang original price niya ay 15,000. So budget lang talaga siya. Medyo may kamahalan pero sulit siya gamitin guys. Maganda yung frame. Ayan. Kita nyo naman, di ba maganda? Marami rin siyang benefits guys gamitin. Hindi siya masyadong nakakangalay kaysa mga ibang frame. Kaya maganda gamitin yung So yun guys, sa ngayon bike check muna tayo or bike review. Sa susunod ko na lang gagawa ng video or sa ibang part ko na lang gagawa ng video ang mga parts review naman. Sa ngayon yun guys. Thank you for watching. I recommend this bike for you guys. Sunpeed 27.5 Sunpeed Rule. And guys, thank you for watching. Like, comment, and subscribe guys. Kita-kita na sa next video.